Ilang gasolinahan sa Camarines Sur ang nagpapatupad na ng 10 pesos per liters fuel subsidy discount na hatid ng pamahalaan matapos inilunsad nitong nakaraang buwan. Tulad na lamang ng gasolinahang ito sa Kadlanpili kung saan 10 pesos per liter na discount ang maaaring ma-avail ng isang tsuper sa kanyang pinapasadang unit. Isa sa mga nakapag-avail na ng nasabing diskwento para sa mga public utility vehicle drivers ay ang matagal ng jeepney driver na si June. Ayon sa kanya, napakalaking tulong umano nito dahil medyo malaki-laki na rin ang naiuuwi nila sa kanilang pamilya kumpara nitong nakaraan na halos walang tigil ang pagtaas ng presyo ng krudo. Para sa ko, okay na po yan na 10 pesos na gaya. Dakulang bagay na po yan sa mga driver. Medyo nakaluwag-luwag naman kami ngunyan. Bang araw kan si dati. Alanggaw na po kaya ngunyan na luwag-luwag naman kami. Okay naman ang pagbabiyahe mo. Samantala, para sa kapwa driver ni June na si Andres, bagamat hindi pa nakakapag-avail ay itinuturing niya ring malaking tulong ito ng gobyerno para sa kanilang mga driver na kakarampot ang kinikita sa pamamasada. Mas magayon ma'am, medyo madadaragdagan ng dikit meng kita ngunyan sa araw kami. Sa mahal kang krudo ngunyan. Ayon sa Department of Energy, ang kwalipikadong PUV drivers ay makakapag-avail ng diskwento na hanggang 150 liters sa kada linggo. Katumbas ito ng 1,500 na weekly subsidy para sa mga PUV driver. Isa ang programang ito sa tugon ng gobyerno para sa mga driver na apektado ng taas presyo sa produktong petrolyo dulot ng krisis sa Middle East. Jam Garcia, CSN.